Ito pala yung DIY ko na pond na gawa sa lumang ref. Ayun oh, kawawa kasi hindi na umuulan. Ganito na yung kulay ng tubig. Kahit na pinapalitan ko siya ng bago, ganyan pa rin ang kulay niya. Ayun, ganito kainit ngayon sa amin. Tindi ng init. So, kung makikita nyo, ayun. May mga isda yan, kaso nga kulay brown kaya hindi makikita. Yan. Pangit na. Hintayin ko na lang mag-ulan ulit.